아저씨의 눈시비 이내 멋져 파무비 아저씨의 눈시비 이내 멋져 파무비 닝올 북젤리 비유 박함 타모이세 비르게 닝올 북젤리 비유 박함 타모이세 비르게 You. Nasa lupi siya ay na mapangsida sa iya masok na tanggani. Nanggiring kani ay layring ay na manang mabunga ay ba inda kaya. Hawa ang masyadong na ay na naman mamakita ito. Iyang na, kay ng mapulak sa na ng pindo.